Magpapainom nga pala tayo ng tubig dito sa ating mga alagang kambing at baka dito sa kabilang area. Sa mga tagapagsubaybay natin dyan at sa mga iba pa nating mga bagong followers, eto nga pala ang pinagkakaabalahan namin sa ngayon. Marami nang nakakaalam sa inyo nang inaalagaan nga lang namin dati ay yung mga manok nga na shamu. Pero syempre, kailangan din natin mag-isip ng iba pang paraan para nga magkaroon din tayo ng mga extra income bukod sa pagmamanok. At isa nga ang pagbabaka na nasubukan na rin namin nung nakaraang taon ang aming ginagawa sa ngayon. Opo, tama pong narinig nyo, hindi nga ito yung mga unang batch ng aming pag-aalaga ng baka. Bagkos nung mga nakaraang taon ay nagkaroon na nga rin kami ng inaalaga ang baka at yun nga yung naging starting point namin para magkaroon ng knowledge or idea sa pag-aalaga nga ng mga baka. Kaya this time around, mas naging confident nga kami sa pag-aalaga nga din ng second batch ng aming mga alagang baka. Yung tipong mas naging panatag nga kami kasi nga hindi ito yung unang pagkakataon. Ayan nga pala yung alaga naming si Bambam at nagtataka nga rin siya sa camera kung ano ba yung nangyayari. Kasabay nga rin ang pag-aalaga ng mga baka ay yung mga kambingan namin na pinapasto. Kung hindi nyo na itatanong, mas nauna talaga ang pagkakambing namin kumpara dito sa pagbabaka. Pero blessing in disguise na rin na nagkaroon nga kami ng mga baka kasi halos magkapareho lang din naman sila sa pagpapalaki. I mean, pareho lang yung kailangan nila na damo or pagkain. Hindi nga kasi malaki yung adjustment na gagawin mo sa pag-aalaga nga ng baka at ng kambing. Lalo pa ngayon na nagpapastol nga lang kami nitong mga alagang kambing namin, mas mapapadali nga rin yung trabaho namin. Pinapasok ko na nga yung mga kambing nito kasi nga oras na ng pagpasok nila at tapos na nga yung oras ng pagpapastol. Meron nga kasi kaming oras lang na nilalaan sa kanila para magliwaliw nga sa labas ng area. Hindi nga kasi pwedeng masobrahan kasi nga may chance sila na mag-bloated at magkaroon pa tayo ng problema later on. Kaya talagang napakalaking ginhawa na inoorasan lang sila or pinapastol lang sila sa labas para nga din mas less hassle or mas less work para sa amin ni partner na nag-aalaga sa kanila. Ang ginagawa na nga lang namin ay hinahatidan sila ng tubig para naman din makainom din sila. At ayan na nga, bumalik na nga rin kami dito sa kabilang area naman na kung saan nandito yung tatlo natin na malalaki na baka. Sila nga yung mga baka na nilipat natin nung mga nakaraang araw dito. Bali, sineparate pa rin namin sila doon sa apat naming baka para nga din isahan na rin yung pagpapainom namin. Tulad niyan, meron akong 3 balde talaga na nilaan at nilalagyan ng asin at tubig at hati-hati nga sila dyan. Siyempre, hindi yan mahuhuli si Jack kasi nga siya yung nasa likod natin. At etong si Badok natin ay nag-second batch pa talaga, siguro ay uhaw na uhaw siya. Masasabi ko nga hindi madali ang pagbabaka pero natututunan naman siya. Kahit anong trabaho pa man yan, kailangan lang yan ng sipag at syaga para magkaroon ka rin ng kita. Yun lang muna, bye!